is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Ano? Sige, bilang tayo. Ikaw. Teka, maglibot tayo. Mga pranks ko lang yan, footage. Ang dami pagkain. Talaga naman. Dapat kunin ko yung ano. Yung 7X ko. Dito. Wow. Ano? Ayan. This is what I love. Alam naman ako, mahilig sa pagkakas. Ayan, ikat ha? Ito mag-video natin dito. Ano naman? Ito mag-video no? Ayan? Ano? Ano? Ito na nga lang. Mas may bagnet pa ito. Bagnet? Bagnet. Bakwa pa ito. Ano yung pwede umupo dito? Teka muna, mamili ko namin gusto. Ito lang, mag-video muna tayo. Mag-video muna. Video muna kami. Maya.
dala-dala sila para magkita. Ha? Ang mga resources, di ba, no? Ha? I don't want everything except onion. Mayonnaise. No onion, no mayonnaise. Gusto mo magpasta, guys? Meron din sila pa. Okay, tama na. Parang 4 pips yata. Ha? Ano yan? Ito. Ano yan? Parang ribs yata ito. Ay, wala nga. Dito naman. Ay.